kayo mga ka-agri? Ako nga pala si Dexter Drazen P. Dumol, ang inyong co-host sa ating segment na Agri-Venture. At ngayong araw ay nandito tayo sa isang farm na matatagpuan sa San Ildefonso, Bulacan, ang Dibilen Dairy Farm, at kasama natin si Ma'am Karen upang samahan tayong tuklasin at alamin kung paano nga ba ang tamang proseso ng pag-aalaga ng mga baka. Tara, samahan nyo kami. Ma'am, paano po ba ang una natin gagawin? Ang una po natin gagawin sa pagising po natin ng alas 3 ay maglilinis po tayo. Lilinisin po natin yung field nila, yung tae, sususurin natin pababa at doon po natin sa gilid itatapon. Okay po. At tara, ating subukan. Ngayon naman ay mag-spray tayo ng mga dumi ng mga baka para masigurado natin itong malinis. Habang tayo ay naglilinis ng kanilang mga dumi, ay sasabay na rin natin ang pagpapaligo sa mga baka. Tara! Natin gawin matapos natin paliguan at linisin yung field nila, magpapakain po tayo ng dayami. So ito po ang mga pagkain ng ating mga baka. Tara, pakainin na natin sila. Ngayon naman po, gagawin naman po natin yung magsasakati po tayo para po meron tayong maibigay sa mga, lalo na po sa mga ginagatasan. Kasi mas mahalaga po to sa kanila at sila po ay nagpo-produce ng gatas. At ngayon ay susubukan naman natin magsakate. Pero bilang paalala, mag-ingat sa paggamit ng karet. Okay. Kapag harvest na tayo ng mga kakainin ng mga baka. At ngayon, ang ating mga na-harvest ay mapakain ulit natin sa mga baka. Ngayon naman po ay tuturuan tayo ni Ma'am Karen kung paano maggatas ng baka. Tara, samahan nyo kami. So, ang natin gagawin ay papasok mo natin sila isa-isa. At ito, bubuksan muna natin ang entrance. At tataboy natin sila. Make sure na nakalock. Okay. Ready na tayo maggatas. Pagkatapos po natin silang malagay dito sa kanilang mga kanya-kanyang kulungan, ay tuturuan tayo ni Ma'am Karen kung paano ang tamang proseso ng paggagatas sa baka. Ma'am, paano po ba ang proseso? Ang una po natin gagawin bago natin sila lalagyan ng milking machine, kailangan po muna natin hugasan siya, yung udder at saka yung teats para sila ay malinis. So, pagkatapos po nating ma-hot compress, ano pong susunod natin gagawin? Ititis mo siya ng CMT solution para malalaman mo kung positive or negative ng mastitis. Okay po, ready na po. So, patakan natin siya ng CMT solution. Paano po natin malalaman yan? So, isi-shake mo. If na siya ay malapot, so ibig sabihin positive siya sa mastitis. At malalagay na natin ang pagkatapos po natin makuha lahat ng gatas, ay tatanggalin na po natin ang mga suction cup. At nakuha na natin lahat. Ang next naman na gagawin natin ay gagamitan natin nito. Kung saan ay i-dip natin ito sa kanyang
dede, at gagamitan natin siya ng iodine dip. Ngayon nakuha na natin lahat ng gatas at titignan naman natin kung gaano karami ang atin nakuha sa isang baka. Isasalin lang natin ito sa ating timba. Dahan-dahan. Yun. Ngayon ay handa na natin siyang ilagay sa ating freezer at ibubuhos na natin ang ating na-harvest na gatas. Dahan-dahan. Dito lang yan sa ating segment na Agri-Venture. Sa lalawigan ng Bulacan, mabubusog ang iyong mata sa mga magagandang tanawin at pasyalan na patok sa masa. Pero hindi ito makukumpleto kung hindi matitikman ang ilang kakanin na tiyak na mapapag-craving satisfied ka. Sa bayan ng San Ildefonso, Bulacan, ipinagmamalaki ang Lori's Special Pastillas at Espasol. Si Lola Loreto de Belen, 89 years old ang may-ari ng Lori's Special. Sa loob ng maraming taon, ipinagpatuloy ni Lola ang paggawa ng mga kakanin with full of love. May mangyari yung anak ko, nung una meron siyang 2 baka. Ala pa silang market. Alam pagdadala ng gatas. Naisipan kong nag-tasting ng pastillas. Okay. Ayun, nagtuloy-tuloy na hanggang sa dumaiba niya. Sa paggawa ng pastillas, unang ilagay ang asukal sa gatas. Isalang sa lutuan at hayaang maluto ito hanggang lumapot. Dahan-dahan lang at huwag kalimutang haluin upang hindi dumikit. Sa Lori's Special, 3 masasarap na flavor ang pwedeng pagpilian. Dayap, langka at ang klasikong plain na siguradong magugustuhan ng bawat isa. Huwag kalimutan ang kanilang espasol na perfect green para sa mga naghahanap ng malasa at malambot na kakanin. 120 pesos per box, masarap at abot kaya. Ang produkto namin, dito maaaring mabili sa gawaan. Pero yung iba naming mga customer na nagbebenta, sila na kumukuha dito kung itika. Para sa mga nais bumili, matatagpuan ang Lori's Special sa 249 Bagong Baryo, San Ildefonso, Bulacan. Maraming salamat mga ka-agri sa inyong pagtutok sa ating programa ngayong araw na ito. Nawa ay marami po kayong natutunan at na-inspire sa ating itinampok na mga kwento ng mga magsasaka. Para manatiling updated sa mga programa ng Kagawaran ng Pagsasaka, i-like at i-follow na ang aming Facebook at YouTube channel na Department of Agriculture Central Luzon. Muli, ako po si Ernest Payawal at ito ang inyong programang Agri TV Central Luzon.